Sa mundong ito ay may mga bagay na hindi natin kontrolado. Kaya maski hindi natin gusto ay napipilitan tayong tanggapin at angkinin ang mga bagay-bagay na ibinibigay ng pagkakataon. Ngunit maski anuman yung ibinigay sa atin ng tadhana, ay tinanggap ko yun ng buong buo, Kuya Bari. Walang labis, walang kulang. Magandang araw po sa lahat ng kasundo. Bago ko ilahad ang buong kwento ko, ay taos-puso akong babati sa iyo, Kuya Bari, at sa mga giliw mong tagapakinig. Naway tanggapin mong bukas palad, Kuya Bari, ang aking sulat at hayaan mong maging bahagi ng iyong programa ang aking tunay na kwento. Isang karangalan po ang mapasama sa inyong YouTube channel at nawa ay magustuhan po ng mga manonood mo. Siya nga po pala, ako si Alicia. Pasensya na po kung ang mga pangalan na babanggitin ko po sa kwento ay likha ko lamang sapagkat aking iniingatan ang reputasyon at pagkakakilanlan ng aming pamilya para po maiwasan kaming mahusgahan sa kasalukuyan. Taong dekada 90 nang mangyari po ang aking kwento. Tubong Negros ang aking inay at si Itay naman po ang tiga Ilocos Norte. Lumipat sila dito sa Ilocos nang sila'y magpakasal. Isinama ni inay si Lola dahil maiiwan itong walang kasama sa Negros. Hindi naman po ito pwedeng pabayaan ni inay dahil sila na lamang mag-ina ang magkasama. Mas pinili ni Itay na magpatayo ng tirahan sa isang kabukiran na pagmamay-ari noon ng kanilang pamilya. Wala pang masyadong mga kabahayan noon doon at medyo malayo kami sa bayan. Meron kaming isang simple, payak at masayang pamumuhay. Mayroon kaming tumana at pinagkakaabalahan namin ang pagtatanim ng iba't ibang klase po ng gulay at pag-aalaga ng mga hayop. Tanging si Itay at si Kuya lang noon ang pumupunta sa bayan para maglako. At sa kanilang pagbabalik ay agad akong humihingi ng pasalubong. 6 na taong gulang pa lamang po ako noon. Paborito ko ang inuuwing siopaw ni Itay at ilang piraso ng mansanas. Ako ang paborito nila kasi ako po ang pinakabata sa aming pamilya. Si Kuya noon ay nasa 20 anyos na, samantalang si Ate ay 18. Pahabol daw ako, sabi nila. Hindi ko naman maintindihan yun noon, pero base sa panguunawa ko ngayon, ako'y isang menopausal baby dahil may edad na rin si inay noon kaya himala pa daw na nabuo ako. Isa sa mga natuwa ng ako'y isilang ay si Lola Salome. Matanda na po si Lola, Kuya Bari. Mahina na ang tuhod at hirap na sa pagsasalita at paglalakad. Kuba na rin si Lola, Kuya Bari, at bahagya na lamang niyang naiuunat ang kanyang likod. Bagamat ganoon na si Lola, ay mahal na mahal ko po siya. Siya kasi ang pinakapaborito kong ring miyembro ng aming pamilya. Huling-huli niya kasi ang kiliti ko sa tuwing kinikwentuhan niya ako patungkol sa mga engkantada o sa mga kwentong aswang. Hindi po ako talaga takot sa aswang kasi palaging laman ng kwento ni Lola na ang mga aswang daw ay mababait kahit pangit ang kanilang mga anyo. Sa isang upuang tumba-tumba na nakapwesto sa tabi ng bintana ang paboritong tambayan ni Lola. Tatabi ako sa kanya noon at doon niya sisimulan ang kanyang mga kwento. Mayroong mga pagkakataon na habang nagsasalaysay siya ay hindi magkamayaw sa pag-alulong ang mga alaga naming aso. Nakatingin sila sa direksyon namin. Tinanong ko noon ang Lola kung bakit parang galit na galit ang mga aso sa kanya sa tuwing nakikita siyang nakadungaw sa aming bintana. Ngunit hindi ako sinagot ni Lola. Ngumiti lamang siya at sasabihing, balang araw, malalaman ko rin daw ang buong dahilan.
Samantala, naiiwan kami ni Lola kapag kaanihan na ng gulay. Ang apat ay tulong-tulong sa pag-aani ng gulay. At si Itay at Kuya naman ang pumupunta sa bayan para maglako. Ayaw ni Itay na lalabas kaming mga kababaihan, lalong-lalo na si ate at inay sa bayan. Delikado raw dahil nasa liblib kaming puok at baka mapahama kami, lalo't hindi naman daw sanay sa labanan si Itay para kami ay maipagtanggol. Patpatin kasi si Itay, Kuya Bari, at hindi talaga sanay makipagbugbugan. Araw-araw ay ganoon ang ikot ng buhay namin. Magtatanim at aanin ng gulay. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat. Umuwi mula sa tumana si Itay at Kuya. Duguan at may mga sugat at pasa. Anila sa aki, mayroon lang daw silang nakalabang mabangis na hayop sa kagubatan. Hindi naman ako makapaniwala. Nakinig ako sa usapan nilang matatanda. Nag-usap-usap sila. Nasa loob ako ng silid noon at akala nila'y tulog ako nang pag-usapan nila ang totoong nangyari. Nakasilip po ako sa maliit na butas mula sa dingding na gawa sa sawali. Mga taong labas daw ang may gawa noon sa kanila. Napadaan daw ang mga ito sa aming tumana at nang makita ang magaganda naming tanim, ay puwersahan nilang kinuha ang mga inani ni Itay at Kuya. Wala naman daw sanang problema kung manghingi sila, sabi pa ni Itay. Pero maski sa lapi sa bulsa nila ay kinuha pa rin ng mga ito. Hindi pa sila nakontento at nagawa nilang saktan sila. Laking pasasalamat na lang daw at wala doon si inay at ate dahil baka kung mapagtripan pa ay mapahamak ang dalawa sa kamay ng mga salbahing mga tao. Maya-maya'y narinig ko pong nagsalita si Lola, pero mahina lamang kaya hindi ko masyadong maunawaan. Basta sa dulo lang ng kanyang salita ay ganti ang narinig ko. 6 na katao na armado raw ng mga baril ang dumali kina tatay. Labis na nag-alala si inay noon na baka hindi na sila makabalik pa sa tumana. Nag-aalangan na masayang ang mga gulay at baka balikan pa ang kanyang mag-ama. Paano na raw ang aking pag-aaral? Pangarap pa raw sana naman ni inay na ako ay makapag-aral sa bayan nitong susunod na taon sa pagbubukas ng klase bilang isang kindergarten. Subalit, ganoon na nga po ang nangyari, Kuya Bari. Parang pakiramdam ko po noon, tumigil ang mundo namin dahil sa labis na pag-aalala. Lalong-lalo na nang kumalat sa bayan ang tungkol sa mga armadong mga tao na nakikita na sa ibang lugar. Sabi pa, sa bayan daw ay nagtayo na ng barikada. Bagamat hindi mga sundalo ay naging alerto ang lahat. Mayroon pang mga nagpapatrolya para siguraduhin hindi mapapasok ng mga rebelde ang bayan. Dahil doon, matagal bago nakabalik sa tumana sina Itay at Kuya. Nagpalipas muna sila ng halos 3 linggo bago muling binisita ang aming gulayan. Unti-unti ay bumalik kami sa dating gawi. Muling nakapag-ani ng gulay sila Itay. Ngunit isang araw ay naulit muli ang nangyari kila Kuya at Itay. Dumating ulit silang may mga sugat at mga pasa. Grabe ang naging kalagayan ni Kuya. Putok ang kanyang noo at maraming dugo ang humilamos sa kanyang mukha. Halos panawan na rin ang ulirat noon kaya nagsigawan si inay at Itay sa labis na pag-aalala. Iyak ng iyak si inay at narinig kong isinumpa niya ang mga rebelding iyon. Nakiusap siyang dalhin si Kuya sa silid ni Lola. Agad namang binuhat ni Itay si Kuya at marahang inihiga sa higaan ni Lola.
Kailangan daw nito ng mabilisang gamutan. Pinaalis muna ako ni inay at sinabing doon na raw muna ako sa silid namin. Hindi ko na nakita kung papaano o ano ang ginawa nila. Subalit wala pa pong kalahating araw ay magaling na si kuya. Walang sugat, malakas na parang walang nangyari. Pinagmamasdan ko sila isa-isa noon dahil pakiramdam ko po talaga ay mayroon silang inililihim sa akin. Mayroon silang hindi sinasabi. Si Lola, galit na galit ang mukha noon at narinig kong sinabi niya, wag na raw kaming mag-alala dahil tuturuan daw niya ng leksyon ang mga rebelding iyon para hindi na makapagperwisyo pa. Magmula noon, sa tuwing sumasapit ang gabi, ay mayroon na akong naririnig na mga kaluskos. Maingat ito at dahan-dahang umiikot-ikot sa bakuran namin. Mayroon din akong nakikitang tila mga aninong hindi mapakali at napaglalaruan ng liwanag. May mga bulong akong naririnig na rin. Nawawala sa higaan si Lola sa kalagitnaan ng gabi. Alam ko po iyon dahil sa tuwing bumabangon ako para silipin siya, ay wala siya sa loob. Mayroon lamang doong naiiwang masangsang na amoy. Hanggang sa isang gabi, nagising na naman ako sa mga kaluskos. Ginising ko si inay at sinabi sa kanya ang aking mga naririnig. Sabi niya, mga daga lamang iyon o kaya'y mga hayop na aming mga alaga sa labas. Matulog na raw ako at wag nang magpuyat pa. Natulog na rin si inay pagkasabi niya. Ngunit marahan akong lumabas ng silid at sinilip ulit si Lola. Naroon siya. Kuya Bari, nakaharap sa isang altar na natatakpan ng itim na tela at may nakapatong na parang lumang libro. Nakaupo siya na abot na ng tuhod ang kanyang mukha. Nakita kong tinitirintas niya ang kanyang buhok. Kakatuwa ang mga ikinikilos ni Lola. Maya-maya pa'y inabot niya ang isang botelya ng langis. Binuksan niya iyon at nagulat na lang ako nang ipinahid niya sa kanyang katawan. Nakita kong maya-maya ay nagbago siya ng kanyang anyo. Nanlaki ang aking mga mata dahil tinubuan ng itim na balahibo ang buo niyang katawan. Tumayo siya at nakita kong naunat ang kuba niyang likod. Tila kay lakas din niya. Bigla siyang lumingon sa direksyon ko. Marahil naramdaman ang aking presensya. Kitang-kita kong nilamon ng itim ang buo niyang mga mata. Agad ay nagbago ito at naging anyo ng isang itim na pusa. Mabilis itong dumaan sa aking harapan at lumabas ito ng bahay. Kinabukasan ay naging usap-usapan sa sala ang patungkol sa mga natagpuang bangkay malapit sa bayan. Kagagaling lang noon nila itay at kuya sa paglalako. Nakita raw nila na ito ang mga rebeldeng nanakit sa kanila. Tuwang-tuwa naman si kuya noon. Kitang-kita ko sa kanyang muka ang labis na kasiyahan sa sinapit ng mga taong iyon. Karma raw ito dahil masasama silang tao. Samantala, mula nang mangyari po iyon, Kuya Bari, ay hindi na palaging lumalabas ng silid si Lola. Sabi ni inay, may sakit daw ito. Gusto kong makita si Lola pero palaging bilin sa akin ni inay na wag ko na raw lalapitan muna si Lola at baka daw mahawa ako sa sakit niya. Ngunit dahil matigas po ang ulo ko noon, sumalisi ako bandang hapon. Sinilip ko po si Lola. Nakahiga siya at parang hinang-hina ito. Nakita kong nanginginig siya, parang nilalamig. Agad ko namang nilapitan siya at nilagyan ng kumot pero bumula ang kanyang bibig habang tirik na tirik ang mga mata.
Napaiyak ako noon at tinawag ko si inay. Kumbulsyon daw iyon, sabi niya, dahil sa sobrang temperatura ng matanda. Kinabukasan ay nakita kong nag-uusap si inay at si lola. Pailing-iling pa nga si inay noon sa kabila ng seryoso nilang pag-uusap. Sobrang hina ng magsalita ni lola. Halos pabulong na nga itong nakikipag-usap. Panay pa rin ang iling ni inay habang ito'y umiiyak. Nang lumabas si inay sa silid ni lola para maglaba, ay kinuha ko ang pagkakataong iyon para malapitan ang aking lola. Sa pagpasok ko ay nakita kong payapa siyang nakahiga. Natutulog ito. May itim na bilog akong nakita na labas-pasok sa kanyang bibig. Kuya Bari, hindi ko alam ang bagay na iyon noon. Nang bigla na lang nalipungatan si lola. Ang itim na bagay na iyon ay biglang pumasok sa bibig niya at kanyang nilulun. Sinenyasan niya akong lumapit at ilapit ko raw ang aking tenga sa kanyang bibig. Sabi niya sa akin ay mahina na raw siya at natitiyak na raw niyang malapit na siyang mawala. Sabi niya sa akin, wag raw akong iiyak dahil mayroon raw siyang iiwan sa akin para daw parang palagi pa rin kaming magkasama. Tumangulang po ako kay lola. Mula sa kanyang bibig ay inilabas niyang muli ang itim na bagay na iyon at ipinakita ito sa akin. Gusto ko raw din ba ng magic? Gusto ko daw bang maging isang pusa, aso at iba pang hayop na naisin ko? Nabighani naman ako at namangha dahil sa kanyang sinabi. Tumango ako, Kuya Bari. Sabi niya ay ibuka ko lang daw ang aking bibig. Marahan niyang isinubo sa akin ang bilog na iyon. Wala naman akong ideya sa ginawa niya, Kuya Bari, pero sa mura kong isipan noon ay nasa imahinasyon ko ang magagandang bagay na maaari kong magawa kapag ka napasa akin iyon. Gusto ko kasing maging pusa tulad ni lola. Mainit ang bagay na iyon at parang napaso ang aking lalamunan. Napasigaw pa nga ako sa sakit, Kuya Bari. Dahil doon ay agad na dumating si inay at ate para sakluluhan ako. Ngunit bigla silang natigilan nang makita ako sa tabi ni lola. Agad nila akong inilayo, subalit bigla siyang napatigil nang mapansin ang kakaibang itsura ni lola. Maputla na ito at hindi na humihinga. Napasigaw at napaiyak si inay. Ganon din si ate. Ibinaba niya ako at marahang nilapitan si lola at niyakap habang patuloy ang pag-iyak ng malakas. Maya-maya'y dumating na rin si kuya at si itay at kanilang ikinabigla ang kanilang naabutan. Wala na si lola. At ako, nakaramdam bigla ako ng labis na pagkahapo. Umalis ako sa silid na iyon at tinungo ang silid namin nila inay. Nahiga po ako sa katre at tuluyang nakatulog na. Mula po nang mailibing si lola ay hindi na sumasama si ate at inay sa tumana. Nakabantay sila sa akin palagi. Nag-aalala sa maaari kong sapitin. At ako naman parang nawalan ako ng sigla. Bigla kong namimiss si lola. Ang dati niyang tambayan ay naiwan ng nakatiwangwang sa tabi ng bintana. Doon na ako umuupo at doon na rin dumudungaw habang iniisip ang mga araw na nakikita ko pa si lola. At mas lalo ko siyang naaalala dahil sa tuwing dumudungaw po ako sa bintanang iyon ay galit na tinatahulan ako ng aming mga aso. Katulad na katulad po sa pagtahol at pag-alulong nila kay lola.
Hindi na rin ako nawawalan pa ng mga masasamang panaginip kapag sumasabit na ang gabi. Ramdam na ramdam ko na mayroong halimaw na lumalabas mula sa aking katawan. Isang halimaw na natatakam sa dugo. At sa madilim na gubat, doon ay may kasama akong naninila ng mga ligaw na hayop. Ang buong akala ko ay panaginip lamang iyon hanggang sa narealisa ko ang buong katotohanan sa masasamang panaginip na iyon habang lumilipas ang mga araw. Isa na po akong ganap na aswang, ang pinakabatang aswang sa aming pamilya. Kuya Barry, maaaring hindi po kayo maniwala, ngunit totoo po iyon. Totoo ang inyong narinig. Isang nga po akong aswang. Lahat kami ay aswang maliban lamang kay Itay. Kami ay mga nilalang sa dilim na labis na kinatatakutan. Aswang na nagtatago ng likas na lakas at kapangyarihan ng pagbabagong anyo. Isang nilalang na takam sa dugo. Isang salot at isang sumpa sa mga tao. Ganyan kung ilarawan ang mga katulad ko. Isang araw, mayroon na namang naligaw na mga rebelde. Mga masasamang rebelde sa mismong kubo namin. Walang nagawa si Itay ng magasik ng kasamaan at kalupitan ang mga taong ito. Bagamat payat at walang sandata, ay sinubukang ipagtanggol kami ni Itay hanggang sa siya ay pinaputukan at wala ng buhay nang bumagsak ito sa lupa. At walang awa din nilang binaril si Inay. Wala silang mga puso. At mula sa pinagtataguan naming magkakapatid ay binilin sa akin ni Kuya na tumakbo na at tumakas. Nagtatakbo po ako at tinungo ang gubat. Samantalang si Ate at Kuya ay kinuha ang atensyon ng mga taong iyon para hindi nila ako mapansin. Hindi ko na po alam ang mga nangyari pagkatapos nun. Wala na rin akong naging balita kung ano ang naging kapalaran ng dalawa kong kapatid sa kamay ng mga rebelde. Sa gubat ay para akong isang ligaw na kaluluwa. Umiiyak. Walang direksyon kung saan ako patungo. Hanggang sa may nakita akong dalawang matanda na nangangahoy sa gubat. Lalapitan ko sana sila pero biglang nandilim ang aking paningin. Wala na akong maalala. Nagising na lang ako na nakahiga sa katre at may mga naririnig akong nag-uusap-usap sa aking tabi. Nakita ko ang dalawang matanda na nakatunghay sa akin. Tinanong nila ang aking pangalan at ano raw ang aking ginagawa sa gitna ng gubat. Lumingon-lingon ako sa aking paligid bago ako nagsalita sa kanila. Ikinuwento ko ang buong pangyayari. Dahil sa awa ay nagdesisyon ang mag-asawa noon na ampunin ako. Walang anak ang dalawang matanda kaya tinuring nila akong kanila. Inilagaan nila ako, binihisan, pinakain at pinag-aral at pinalaki sa salita ng Diyos. Bagamat patuloy pa rin ang tila masasama kong panaginip patungkol sa halimaw, ay parang nakokontrol ko na ito. Tahimik akong umalis ng kubo at doon sa gitna ng gubat, naghahanap ako ng mga hayop. At muling babalik sa kubo para manirahan bilang isang normal na tao. Hanggang sa may bumisitang kaanak ang dalawang matanda. Siya si Lolo Bening. Kasama niya ang apong si Manuel. Isang albularyo po itong si Lolo Bening. Pagkakita pa lamang niya sa akin ay agad niyang kinausap ng masinsinan sina Lolo Marsing at Lola Binyang. Sinabi niya sa mga ito na hindi ako pangkaraniwang bata. Isa raw akong batang aswang. Hindi ko naman nakitaan ng pagkagulat ang dalawang matanda
Bagkus ay mahinahon nilang kinausap si Lolo Bining na kung maaari ay walang makaalam sa aking lihim. Binalaan pa sila na mag-ingat dahil maaari raw silang mapahamak kapag hindi ko na kontrol ang pagiging pagkaaswang ko. Ngunit hindi po nagpatinag ang mga umampun sa akin dahil imbes na matakot ay nakiusap pa si Lola Binyang na kung maaari raw ay gamutin na lamang ako. Sinubukan naman ni Lolo Bining. Una niyang itinuro sa akin ang ritual o pamamaraan upang maunawaan ko ang tamang pagkontrol sa aking kakayahan bilang isang batang aswang. Natatakam pa rin ako sa dugo pero kailanman ay hindi ako natakam sa dugo ng isang tao. Mula nang pinakitaan ako ng mga taong ito ng labis na kabutihan, ay kailanmay hindi ko inisip na magpahamak ng mga taong kauri nila. Namulat ako sa isiping hindi hadlang sa pagmamahal, pagkakaibigan at pagtulong sa kapwa ang aking tunay na katauhan. Naging mabuting halimbawa ang mga umampun sa akin para mabago ko at maiayos ang aking likas na pag-uugali. Hindi natanggal ang pagiging aswang ko. Pero malaking tulong na rin kahit papaano po ang mga ginawa ni Lolo Bining para tuluyan kong matanggap ng buong buo ang aking kalagayan at gamitin ito para lalong pahalagahan ang bawat buhay. Sa ngayon po, Kuya Bari, matanda na po ako at mayroon na rin akong sariling mga apo. Napangasawa ko nga po pala si Manuel na bagamat alam niyang aswang ako, ay tinanggap din niya ako at minahal ng totoo, kagaya ng isang normal na tao. Ipinagpatuloy din niya ang misyon ni Lolo Bining sa akin nang magsama po kami, ang mabago ako at maging isang normal na tao. Naging isang mahusay na albularyo din kasi ang aking asawa at mahusay sa larangan ng paranorma. Sinubukan din niya ang lahat ng paraan. Ipinainom ang mga pampasuka upang lumabas ang sumpa ng itim na mutya, subalit hindi rin siya nagtagumpay. Ang tangi lamang nagawa nito ay bigyan ng ningning at pag-asa ang aking mga mata para sa kabutihan. Kuya Bari, hindi po ako masamang aswang. Hindi kami masasamang aswang. Ang aking pamilya ay hindi karapat-dapat na husgahan na ayon lamang sa salaysay ng nakararami. Ang mga katulad ko po ay tulad din ng mga normal na tao. May mga umaabuso sa kapangyarihan at kakayahan, ngunit mayroon din namang ginagamit ang kapangyarihan upang protektahan lamang ang mga inosenteng tao o mga mahal sa buhay. Naalala ko bigla si Lola. Alam ko na sa pagkakataon na malapit na siyang mawala noon ay ang pagprotekta pa rin sa amin ang nasa kanyang isipan. Nagawa niyang pumatay ng tao para sa amin at maski pa ikapahamak niya at tuluyang siyang manghina at mamatay, ito ay para sa amin pa rin. Dala-dala ko pa rin ang mga alaala ni Lola hanggang sa aking pagtanda. Sa tuwing napapatingin nga po ako sa salamin, parang anyo ni Lola ang aking nakikita. Para kaming pinagbiyak na bunga. Katabi ko ang aking apong si Sofia habang sinusulat ko po ang kwentong ito, Kuya Bari. Siya po ang pinakabata kong apo. Natatawa pa siya kapag napapansin na medyo ngalay na ako sa pagsusulat at bahagyang iniuunat ang kuba kong likod. Ang apo ko po ay masayahin at tulad ko noon ay makalola. Ako ang paborito niyang miyembro ng pamilya. Ang sarap niyang pagmasdan, Kuya Bari.
Dahil sa bawat ngiti at inosente nitong mga tingin ay parang nakikita ko rin ang mga eksena noon na nakatabi ako kay Lola habang kinikwentuhan ako ng tungkol sa mga engkantada at mga aswang. Naisip ko tuloy na kung malapit na ba akong mawala sa mundong ito, ay iiwan ko rin ba sa kanya ang itim na mutyang ito? May pagpipilian ba ako? Gayong ito ang hinihiling ng tadhana? Ngunit kahit ganoon kasaklap na maaaring danasin ng apo ko ang mga pangyayaring napagdaanan ko, ay isa lang ang maipagmamalaki kong bagay na iiwanan sa kanya maliban sa mutya. Ito ay kung papaano maging mabuti sa kapwa sa kabila ng katotohanang iba kami sa karamihan. At habang sinusulat ko nga po itong sulat na ito, ay may narinig akong sumigaw ng aray mula sa kusina. Ang dalagita kong apo ay nasugatan pala ng kutsilyo mula sa hinihiwang gulay. Tulad ng nakasanayan, agad siyang lumalapit sa akin para ipagamot ang sugat. Ginagamit ko ang aking laway para ito ay maghilom at mawala agad ng sakit ng kanilang nararamdaman. At opo, Kuya Bari, alam nila ang aking lihim. Alam nila na ako ay isang aswang. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking liham. Marami pong salamat sa oras at sa inyong pagtanggap sa aking sulat. Lubos na gumagalang, Alicia. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.